Diyos ko, Ginoo. Lo, ay magkaagi na ito. Lapok ba yun? Lapok bitin. Nilas ba yun? Hi mga Max! Welcome back to YouTube channel! So for today's video is pupunta kami sa lugar ni Irene, which is the Catarinin area. Ano siya sa lugar dahil? O Catarinin, lagi ko ilang lugar. Panawang usapas mo na So grabe kayo da everyone. So ayan si Vivi o. Talikod be, talikod. Di ba burot? Murag buyog, no? So yung anak may chika da niya with Bibi Irene, dapat siya siyang bag dahil with a grocery. Dapat sa mga lata, Argentina, hindi, gatas, pinabongga. Then so actually, nagkalo na dahil. So, kanilang lugar ditong Catarinin area na is late na siya ha. So, my God, accept na, noon ko. So, kung dyan na ito na, nanaon dyan na ito nga, layo dyan siya. Pero ari na may shortcut area dito sa mga lugar mo na yung magyan karon. So, go na dahil. So, I'm so very excited na. So, dito daw ko no, kay walay suga. Putunod ako sa kong ring light, upat ka buok. Char! Ring light ako, tinag maikog. So, muna na mahunong sa ko kaya mga tao, di maikog dito siya, ako rin inuok ko. So, ba isa dahil, yun na po ka mag-video sa ibaw-ibaw ka ng mga hangin na dito para dito kayo kapoy kayo magbukad yung ilongin mo dahil. So, virtually, bye everyone! So, inuok ko. So, update for today's video. So, we're entering here in the Iligay Road, chika. So, muna nagyan ng bayot. Di ba? Gwapa kayo dahil. So, ganito, backtas this done dahil to make us abot in the house of Irene. So, may tais kabaw dahil. Tais kabaw dahil, matamak kayo, pisa nila doon. So, it's very amazing. So, taligsik dahil. Pero gwapa gapo ko nakapambisyon man tayo. Labay ra man ko ning uwan. Murag siya ba? Labay ra. Muhapit man to pero pasakitan ra ka. Ginoo ko. Kabala ka di ba maklaro mong nang i-blur dam na ko niya. So, yun ang ate. So, ayan na. So, we're here na in Iligay. So good na mi sa mga journey nga baktas day nga mga buntod mga kayo So okay ra tanan. So actually wala pa mi katunga. Bako 1/4. Umi katunga kay layo kayo man. Nya okay naman sad kay di man kayo init. So kung magbaktas mi, magbaktas mi dong kay okay ra bisag inani lang kay di man kay makabasa kay sa libo raman. Babay sa kay sad kami. No? Bangin na niya mag-video ko ba na di na maklaro kay siyempre magtutuwad ko man kay buntod na ba kayo? Babay na! A few moments later. So, ayan sila dahil. So, inulan kami ng bonggang-bongga Pero okay ra magbabasa ko. Basa nila matangta ko lipten. Bungol! Mabasa dahil. So, na sila tanan. Say hi! Medyo mga ilaga natingog ba. So buntod kayo siyang agianday. So nara I'm beautiful. Ano ko bunga ng bayot na. So ayan na sila mga bayot. So ang ganda ng area oy. Ayan o. So kahit ilan kami gulaban pa din. No, ganyan. Bibi oy, ina na ang dasapas. Di niya tahapasan yung panuhuton niya tayo ginuog ko. So I need to wara-wara this camera to make me video dahil. Bugo dyan So, oh my God. Ano puso ang saging dahil. Ay pang saging na puso. Shawa dyan, iniwan niya ako luhaan. Pagbilat mga ka. So muna sila dahil. So mamaya na ako mag-video dahil pag may maganda na ang view no. Malang naman step by step talagang video. So bye-bye isa! So hi mga bags! Welcome back again to the YouTube channel na. So update for this video. So we are here in medyo daan siya nga hawan-hawan. So nanghunong namin kadali kay
Picture may kami ang lugar sa pulpo sa daan kayo sa tamag. Picture na sweet Ira May. Kasama mong kauban niya bro, tapos igbaw ha. So, lami kayo siyang view guys. So, walang pahuway. Dapat nga nag-vlog ko. So, dapat walang pahuway. Mag-pictorials me. So, ikaw. So, what can you say about the view? Ay, kung makahuyo ka para hindi kami magkasama. Oy, sa first time ano pagari na eh? Oo. Mo rin uwat yan ako. Halata dyan taga-bukid to. So, with Ira May. Picture na tao. With Madam Iran. No. Abi pala ang dagat, tas igbaw. Sige na, bro. Abi tatana picture na be. 1 hour later. Mga na ito na nagagulili ang may picture ng palumbaan ay. Saan nagmag? Ibang mo tang mag, uy. Ano ko kabasaan ako kaldag. Wala may kayang clouds naman. Munadahan ka ng puti-puti ba? Mura nagmag. Mag, dahil. Yan. So nag-iba na pala ang birth certificate ng fog ngayon, naging mag na. Visit talaga ng babaeng to eh. So ang ganda talaga ng view da, ang ganda ng lugar. So kaya huminto kami. Diyan, pero maot ang tao. Ay, Basahin ko dayon ha. damay ka pa. Kakahiya naman sa 2 pesos mo eh. So gibutang lang dyan ang bag na yun. Ang bag dito, gipang puspos na mo dahil. Kaya nanagan mo yan parang baan na dahil. Ilog-ilog mo ng mga cellphone ha. So wala na siya. Hindi lagi pa uli ang burod. Muna ganit ko. So nara. So bye-bye everyone. Mabaktas na po may pinabongga dahil. So update na lang mo niya pag tunga na nyo na malabdan ha. Bye-bye. Tubig nila, Tio. Makakap... Mato ko daw sa ila ha. Asa man? At sa ila Irene. At tubig sa... Asa mo mong kagianday? Sumay ka tarin ni Tio. Nagidyo ka? Oh. Diyos me, por favor. Anong may pagkani may? Mukha nyo may inom may dire kay uhaw na kayo ni? Sino pa kaloy nakakaroon ha. Muna ni ron. Kung saan man yung mamo makauban mo, may da mga tubig. Bugat na yung bag. Mineral water. Oo. Iyapas naman daw ko nitong papa. Water dispenser. Water dispenser. Iyapas na ko nitong papa. So morning everyone, nakainom mo dira ilang yo kuan. Yo, lagreng. So wala si Rochelle diri no? Tapos sa kaglukot si Rochelle dahil. Abot-abot. Sige daw. Ay, ano? Ganda. Usig naman taon ka. Lamay kayo kuha na eh. Lamay kayo view. Pilno. Ah, sige lakaw-lakaw eh. Kasi mas kabibianday. Oo. Nakuha kayong naong. Lami izoom eh. So ano akong naong day? So for this video, tingnan niyo ang mukha ko oy. So hindi biro ang daanan nandito day. Diyos ko Ginoo. Sa ubos di ani, amo anang lugar. Oo, atong kundi ko giutong sa una sa mama day. Diha sa ubos. Oo, diha sa baba. So na diha ang bahay. So mag-vlog po ko diha as mo balik ko rin no. So no adlaw. Mag-vlog ko sa among lugar so din ko gipanganak sa una day. Kita po ninyo din tagi kay ngani akong naong ha. Hindi makahoy dire Ginoo ko pasilua kami. So na sila. So actually kami dito sa ubos ko nakita yung video nakiinom dai kay yung tubig kay bugat yo. Nagdapa ko ulan habol baneg. Nagdapa kag tubig bugat yo. Dapat ref. Nasa bulsang ref gison. So muna ngatol akong ulo mo. Nagdapag ka ng... Sana? So kumusta day? Kapoy. Lalahi mo sa kit-kit mo. Uy. Kasi mga bisin ulit. Tatagkaw. Rachile. Damang speaker sa mga tinda. Tasha speaker eh tinda yun. Ikaw nagdaga plus. So mo tanong pahoy sa midiri aday. So darang baga kong ibit-bit. Natami ka bang laki na si Bibi nakita man to ninyo siyang tangrani o gasta kong bag din ta ko magliso dun dayo. Wa man siya nangabot niya. Trabaho man sila day sa moto nga no choice jud ko da ako jud sa kong bag ako pimda sa dari Irene kay syempre nabi siya baby day. So napo ko baby pero di pa makay dako. Ha. So pahiran natutusingot para dili mahalata nga tsaka to nga pagkabayot no Ginoo tabangan. So mo na siya tunga-tunga na konomi no. So sunod ani is ilahan na. Ilahan na dai. Ay, buntod pa no? Buntod sa katong milina. Katong lamig biyo. Ay. Oy. Friend word lamig ya. Sa ato na po tawag pahuway. Katong may milina na natumba. Albi. Kuan. Sinso.
padung dito sa katungkuan ba? Marag di bakti akong dunggan pag ilang lamig view. Oh, pa yung lamig view, daganon ko ni. Dagana, lapo kayo, dagana dai, ano lubong-lubong jud ka. So actually, so ako mga chinilas ko sa hangay kog chinilas. So akong chinilas ay kinapo kayo kana lubong ko dito kay biyan ko na dai, kana video ba man ko, ha? Bata ko. So dali siya mani. So babay na everyone, kay magpadayo na sad sa mong journey. Oy, so nya na nang edit na. Bye. Okay pa ka? Sus ko ginoo ang daan na dai. So hindi na kayo to, hindi ako pasaran. Sasyo na to din hewa. Hindi mo sasyo na ko dayo. Hindi na ko dai. Brown kayo sa manang ituyuan magare. Ngari dyan to. Sus ko ginoo. Bigat! Hi everyone! So, bisay ka na kalis na mong gagi dahil. Gulapan niya pong gwapa niya pong dahil. Gamay rito siya na dala kong paubos lipstick. Umakwa na. Isang pros na ako. Ba nagalit siya? So update for today's video. So dito na po kami. So dahil namin sa igbaw sa mga day. Pagkata ng view. So kaya sa ang naong nato. So ang kamot hugaw kayo day. Oh, look at that. And with my TL. So muna to everyone. Abot na mi diri dapit to. Tunga naman ni day. So doon na lang mi sa doon na lang tanong mga dihan na kluwa ka naman. Oo, doon na lang. Pero ba istra doon. Oy, baktas gihapon kalayo. So muna to day. Muna na posasyon sa akong naong day. So kainit kay day pero okay ra gihapon day. Nagdakog payong pero si Ira nagdaray. So katong gagi na day. Mao na to tanan ang mga ano. So Wednesday kami ni Richly na mga uli. So hot. Hikot yung mga panty na to dito. Sa kayo. Haron ni kagi ba? Gito yung panty na. Mo niya Hello Kitty ay tagdon tani kay haron maon ni. Kalamig panty na. Hello Kitty yung panty na. Yung paeng pa jote. Sumula to everyone kapit ko pinabongga pero gwapa gapon ko ha. Balang. So it's amazing how you can speak right so much. Let's smile on you. Let's smile on you. Hilak kita ganina day kay gusto siya mo ba si Jody Jane. But I'm beautiful so siya ka bala. So magbabay sa ko rin. Hoy, sabi ko dali. Oy, mayroon ako ganyan ako si Bejo. Tara, kuha to. Kana, bilisan mo. Tara. Dali. Diyos ko gito. Asa pa day? O ano? Pareho sa? Oh, para ko ara man na. Ay, pagkaon na kagnaon day ako nagkuha naghago. Kuya, ikaw rin pa o. Yeah, wagan ka. Na, So kakain din ng biyabas kayo. dali na. Gutom ako day. Dali ako eh. Pagdali, uy. Kaya mo ka na rin na. Nga, may kamatay. Uy, dahil ni John. Hindi nga naman.
So update for today's video guys. So kakatapos ko lang mag-retouch. As you can see, puwakay tagsungo. Puwakay tagsungo. So ayan sila, magaganda rin sila. So mula ba, ako namig mga balay. Kaya hapit namin naabot ng Irene day. So kinakabahan na ako day. So yun na nga day. So I'm so very amazed no. Kasi nga ang ganda ng lugar. So yun na nga te. Kasi papunta na kami doon sa bahay na ni Irene. So ngayon, andito ako sa may tarian. Kasi walang tao day. Kaya kulaban! With Romy. Wala kasi tayong jowa. Kaya itong kahoy muna yung aanuhin ko eh. Ba't ang dami niyo? So nalipong ko rin tuyok pero gwapa-gwapa ko so mabalik dyan sa normal. Wow! Kaswerte bas adlaw nga nakakuan sa akong naw. Sana all. So yun na, day, gwapa kayo ko kay puwa kay ko lips, oh. Wow! Kisabol kay ko lips, day. Lip tint ra na, tag G's. Oy, 150 na day ako lip tint. Ay, ko glab na. So yun na nga, day, mga ito na daw mikay. Harap makapahuay namin silang balay. So, ARAT na! So update for today's video. So we are here na sa isang tabay na sinasabi nilang maiinom. So manginom ni dayo pinabongga, tas manghimasa, manghinaw. Kaya medyo lapok na dahil din hapit naman niya may naabot sa balay nila. So okay na. So ayan day. Wow, puro buyag, nindot siya. Puro buyag, no. Mamuyag lang ta. So daghay manguan din manlaba. Kani may lalabhan. Nya kani inunon. Okay. Siyempre kay bato. Para sa buso i-kuan lang ikaw timba-timba. Kaya ang tusluan ni mo lapok. Dito ka po. Dito sa... So mo nilang tubig dahil ngayon na nandiri So beautiful po siya. Bugnaw lami ni siya naning tubig bitaw ka bugnaw then kanang labhanan. So yun na nga dai. Sa babay isa kay mo lala pa kong tubig.